Ituloy na natin yung ating video lesson tungkol sa pag-fill out nitong Individual Learning Agreement or yung ating ILA ng ALS Assessment Forms version 2020. So, sabi ko nga sa inyo, itong Individual Learning Agreement or ILA ay isa sa mga pinaka-importanting forms na kailangan ninyong malaman lalo na sa pag-aaral nyo sa ALS at saka sa portfolio assessment. Okay? So, dito ituturo ko sa inyo kung paano sasagutin ng form. Yan. So, nabanggit ko na doon sa last video kung ano yung kaibahan ng old, old ALS forms sa bago, ngayong no, version 2020. Okay. So, pag-usapan natin yung bago. So, ito yung form. So, ganun din. Lagay natin yung name of learner yung community learning center, ano yung level, and then yung pangalan nung teacher. Okay? Right? So, this time, ang ganun pa rin naman, ang ano pa rin natin, ang ating estudyante dito ay nasa advanced elementary. Diba? Tapos, ang sabi niya dito, write your learning goals, learning activities, or strategies in order to attain these goals and the timeline. So, yun ang gagawin nyo, ha? Susulat nyo daw yung inyong mga learning goals, okay? And then, yung inyong mga learning activities. Ito yun. At saka yung timeline. Kasanayang gustong matutunan. Tapos, yung mga pamamaraan kung paano nyo uh, matututunan yung mga nandito sa learning goals. And then, yung timeline. Kailan nyo to gustong matutunan? Okay. Now, question mam Ma saan po kami kukuha ng aming ilalagay dito sa learning goals? Yan, very good question. Naalala nyo meron kayong sinagutan nung nakaraan na learner's checklist of competencies. Ito yon. Diniscuss ko na rin ito sa, sa video, di ba? Tapos, ito yung ALS RPL Form 4. Okay? Saan kayo kukuha ngayon ng ilalagay nyo dito sa form? dito po sa ating learner's checklist of competencies. Dito po tayo kukuha sa mga competencies o sa mga kakayahan. Okay? Or kasanayan. Ito yun. Listening, note important. So, nabanggit ko na rin naman sa inyo last time na yung learner's checklist of competencies kaya yan marami eh dahil kumpleto na yan mula learning strand 1 hanggang learning strand 6. Okay? So, titingin kayo dito sa competencies at saka titingin kayo dito sa learning goals. Okay? Yung mga chinikan ninyo. So, na-discuss ko na doon, di ba? Pag letter A, kaya mong gawin. Letter B, ay gusto mo pang matutunan, kaya mong gawin. Pero gusto mo pang matutunan. Yung letter C, gusto mo talagang matutunan yon kung paano gawin. And then, yung letter D, ay gusto mo siyang matutunan, pero hindi pa sa ngayon. Okay? So, tingnan nyo itong dalawang nilagyan ko ng mark, ha? Dito kayo titingin sa competencies at saka dito sa learning goals. So, ito yung sinagutan natin sa nakaraang video. So, may check yan, di ba? Nag-check siya ng letter A. May mga competencies na niya ng letter B. May letter C at letter D. So, ang sabi dito sa individual learning agreement, ang kukunin nating competencies ay yung mga gusto mo at dapat mong malaman okay gusto mong malaman gusto mong matutunan at saka yung dapat mong matutunan base sa sasabihin ni teacher okay yan so dito tayo titingin ha sa letter B at saka sa letter C okay so lahat ng competencies na ninyo sa letter B at letter C ay yun ang ilalagay ninyo sa ating learning, individual learning agreement. Okay? So, sample. Ano tong una? Dito, nag-check siya dito, letter B. Identify cause and or effect of events or relationships. Ayan. So, chinikan niya yan sa letter B. Ililipat natin ngayon yan dito sa individual learning agreement. O, tingnan niyo Kung ano yung pagkakasulat dito na competency, yun lang yung nilagay niya rin dito. Okay? Nakalagay siya sa B. Yung competency, inilipat lang sa ating individual learning agreement. Okay? Next. Yan, meron pa tayo sa letter C. So, ano yun? relate stories, events to one's experience. So, kukopyahin lang natin to. Ilalagay natin siya ngayon dito sa ating individual learning agreement. Okay? Meron pa. Ano yon? Ayan. Nasa letter C din siya. Infer or determine the speaker's character's purpose and feelings expressed in the narrative text listen to. Ayan. So, ililipat lang ulit din natin siya dito sa ating individual learning agreement. Meron pa ba tayong nakikita rito? Meron pa. Yung huli. Nasa letter B. Okay? So, gusto niya matutunan ito. Okay? Alam niya na, kaya niya nang gawin, pero gusto niya pang matuto. Okay? So, and ano yung competency? Distinguish facts from From opinion in a narrative or news reports or cited in the text listen to so ililipat lang ulit din natin 'yan dito sa ating individual learning agreement okay imam e, paano yan unang page pa lang yan ang dami ko nang nilagay sa aking individual learning agreement okay lang po 'yun Okay? Kung kinakailangan na mag-prepare ka ng maraming individual learning agreement na ganitong form, okay? Kailangan mong gawin. Okay? Kung wala ka namang pang pang pa-photocopy or pang-print ng form na to, pwede naman gumamit ng isang big notebook para lang sa iyong individual learning agreement. Kung walang big notebook, pwede naman sa yung regular na notebook lang. ba diba? Mas maganda nga yun kasi ano eh, um, ano siya intact siya lahat hindi mawawala di ba parang diary mo yon yun yung magiging diary mo ng mga mga competencies or mga kasanayan na gusto mong matutunan doon nakalista parang yun yung magiging to do list o oh. listahan mo ng mga gagawin mo no so, di ba kung wala ka pang pa photocopy ha okay lang din naman yun depende sa agreement or sa instruction ni teacher okay Ayan. So balik tayo ha. Kumuha na tayo ng learning goals doon sa ating uh, ALS, REC, uh RPL form 4. So, nakuha na natin yung mga nasa letter B at letter C. Ayan. So ano susunod natin gagawin? Nilista naman natin kung ano yung mga learning activities or end strategies or yung mga pamamaraan sa pagkatuto. Okay? Lagi mong tatanungin ang sarili mo, itong mga pasanayang to o itong mga learning goals na to ay paano ko ito matututunan? Ano ang gagawin ko para matutunan ko itong mga nandito sa learning goals? Okay? So, yun yung itatanong mo sa sarili mo. Okay? Ano yung mga pwedeng isagot dito? read about the mo read the module about so yon um ang binibigay ko sa inyo ay sample lang naman ito okay hindi hindi ibig sabihin na kung ano yung binigay ko rito ayun na yung susundin niyo okay po so halimbawa ito ang mga pwedeng ilagay niya dito ay sa learning activities or strategies na or yung pamamaraan niya okay para matutunan niya yung mga nandito ay Read the module about. So, kailangan ispecify nyo kung ano yung module. Kasi, may mga competencies tayo dito na mayroong katumbas na module o matututunan nyo yun sa mga modules. Okay? Yung module mismo, yun ay magtuturo sa inyo. Self, ano kasi yun eh. Self, self-learning din yung mga modules sa ALS, diba? Okay. And then, an ano pa yung pwedeng isagot dito? read the story of. Oh, sasabihin nyo dito kung ano yung story, kaninong istorya on page. Ayan. So, pwede rin kayo magbanggit dito ng page number nung libro or module na pinagkuhana nung story. Kasi ang competency niya dito, relate story events. O, oh, di ba? I-relate -re mo daw yung experience mo. Sa istorya. So, kailangan, kung, kung babasahin mo yan, mag read ka na, magbabasa ka na, storya. Ah. Kung pakikinggan mo naman 'yan, maibibigay naman sa 'yong instruction diyan. Ayan. O kaya naman pwedeng isagot dito, answer the activity sheets on o in. Ano 'yung title ng activity sheet? O kaya um pang an, anong nilalaman ng activity sheet? Answer the activity sheets about o, isulat yung title about listening. Ngayon, so, kung ano yung title nun. Okay? O kaya, watch the video on. Ayan, anong, anong pangalan ng video? Anong channel? So, yun. Yung pwede nyong ilagay dito yon. And then, search for. Oh, o, so, sa halimbawa, magsa-search kayo sa Google. Search for. Ilagay nyo rin. Paki-indicate dito kung ano yung isi-search nyo mismo. Diba? Okay. By the way, ang learning activities and strategies, kung hindi nyo ito kayang gawin mag-isa, pwede po kayong magpa-assist sa inyong teacher. Kasi may mga competencies, sabi ko nga, may mga competencies na um, bukod sa, a uh, uh, sa gusto mong aralin, meron pa pong mga competencies na ibibigay sa iyo si teacher na kailangan mong aralin. So, kung ganun man yung nangyari, nagbigay si teacher ng mga learning goals mo, Okay? Possible na magbibigay din si teacher ng learning activities or strategies kung paano mo matututunan yung mga yon. Okay? So, halimbawa, ito, ako yung, ah, uh, si Mampiyo, binigyan niya ng learning goal si Amara. Ito yun, sa so, una, identify cause and or effect of events relationship. Ano yung binigay niya to ha? Remember ha, sabi ko binigay niya to, binigay ni Ma'am yung goals na to. Kasi nakita ni Ma'am na eto ay kailangan ni Amara na aralin, di ba? So, pwedeng magbigay na rin si teacher ng kanyang learning activity, okay? Ano yung learning activity or strategy niya para matutunan niya tong competency? Okay. aning sabi niya dito? Read the module, story, text, and title. Ayan. So, may pagagawa si teacher dyan. Halimbawa, nasa module yan. ba diba? Effective listening. Halimbawa, ganoon, nandun sa module siya. Read the module on effective listening on page. Ayan. So, babanggitin ni teacher yan dito. So, kayo naman, isusulat niyo lang dito sa learning activity or strategy yung sinabi ni teacher. Okay? Pero kung alam mo naman na 'yung gagawin, okay lang kahit huwag ka na magpa-assist kay teacher. 'Di ba? Kung kaya, ito pa. Read the story of. Oh, so story babasahin mo daw 'yung istorya and answer the exercises. O oh, siyempre, um kung ma kung mapapanood mo 'yung istorya, eh, ay mapapanood, mababasa mo 'yung istorya, marirelate mo 'yung experience mo doon tapos sa pamamagitan ng pagsagot doon sa mga binigay na exercises o gawain ni teacher. Okay? So, pwede nyo i-indicate yan dito sa learning activities. O kaya naman, listen to the story of. Yan, makikinig ka. Limbawa ito, distinguish facts from opinion in a narrative or news. Ayan, yung mga balita daw, reports. Or cited in the text, listen, listen. So, napakinggan. So, pwedeng makinig ka ng istorya, nino, saan. So, pwedeng ibigay ni teacher dyan o sa YouTube itong, ko, itong kwento na to. O kaya, may mga ano tayo eh, may mga radio-based instruction na uh, RBI materials tayo na kung saan makikinig ka lang. Okay, na mga istorya. Okay, may lessons na rin yun, ba diba? So, pwede isama dito yon Okay, tapos pakikinggan mo lang siya and then magbibigay siya ng ng questions or magbibigay siya ng activities or guide questions nga na or exercises tungkol doon sa binigay niya sa yung activity. Okay? Basta tatandaan, ang learning activities and strategies ay mga paraan kung paano mo matututunan itong mga learning goals. Okay? Pwedeng ikaw ang maglagay ng learning activity or strategy mo kung paano mo aaralin yung mga goals. Pwede rin naman na si teacher ang magbibigay ng learning goals base doon sa RPL4 o doon sa checklist. Okay? At siya rin ang magbibigay ng learning activities and strategies para matutunan mo yung mga binigay niya rin na learning goals okay pwede rin naman na ikaw ang pumili ng learning goals doon sa letter b at letter c pero si teacher ang magbibigay ng learning activities and strategies okay so ano ang pinupunto ko dito importante na makipag-ugnayan kayo sa inyong teacher kung paano ninyo iya accomplish itong individual learning agreement. Okay? Ginawa ko tong video para hindi pa ulit-ulit kung paano sasagutin ang individual learning agreement. Para kapag ka nagtanong ka kay teacher, eto na lang ang tatanungin mo sa kanya. Kung ano ba, kung may maibibigay ba siya na learning activity or meron ba siya exercises na ibibigay para matutunan mo yung learning goals na yan. So, yun na lang. Okay? So, pareho kayo na uh, gumaan yung oras ninyo. Okay? Oh. And then next, yung timeline. So, usually, ang, ang individual learning agreement ay ina-accomplish siya. Dati ha, dati. Isang beses lang. di ba Tapos yun na yung aaralin hanggang matapos na sila sa asas. Kapag kami may kulang lang, doon lang magdadagdag ng individual learning agreement. Pero may nilabas na advisory kung saan pwede nang gamitin ng individual learning agreement bilang weekly contracts. ba? Diba? So, pwede nating i itong individual learning agreement weekly. Okay? Or, depende sa pag-uusap nyo ni teacher or depende kung kailan yung sinet na date ni teacher. Okay. So dito sa example ko, isang linggo lang. So itong mga competencies na to, okay, itong mga learning goals na 'yan. Kailangan matutunan niya 'yan mula December 5 to 9, 2020. So December 5 to 9 ay 5 days. Okay, advanced elementary 'yan. So, ibig sabihin medyo may alam na 'yan, 'di ba? kaya na. Pero kung hindi naman kaya, sabi ko nga, pwedeng weekly. Eh, di ba, 7 days yun. So, pwedeng extend. Pwedeng December 5 to 11 2020. Okay? Tapos, sabi ko nga ulit din, depende rin sa agreement ninyo ni teacher, depende rin sa isi-set na date ni teacher. So, halimbawa, sinabi ni teacher na, ah, oh, sa December 19 niya, papasa o, kailan, kailan nyo yan ginawa? December 5. So, kailan nyo yan ipapasa? December 19. So, yun ang ilalagay nyo dito. Alin man sa tatlong yan. Okay, maliwanag po. Pwede rin naman na wag nyo ilagay yung isang, uh, yung isang linggo na to. Pwedeng isa-isahin ninyo. Halimbawa, Itong learning goal, identify cause and or effect of events or relationships a relationship. Ilagay nyo lang dito, kailan nyo yan aaralin? December 7. Itong pangalawa, December 8. Ito, December 9. Ito naman sa kabila, December 10. So, depende sa inyong strategy at sa instruction po ni teacher. Tatandaan ha, kailangan dito sa individual learning agreement, lagi kayong may communication kay teacher kung paano ito gagawin. Okay. Tapos, kung mapapansin nyo dito, meron tayong review of learning goals. 'Di ba? Sabi ko, ito 'yung nasa form natin na, na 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 assessment form 3 sa ating old form. Pero dito sa new form, kasali na siya sa assessment form 1 sa ating individual learning agreement. So dito magmula review of learning goals, pwede, oh, pwedeng ikaw ang magsusuri kung nagawa mo ba or natutunan mo yung mga ginawa mo ay ah, yung mga binigay mo o nilagay mong mga learning goals dito. Okay? So, paano mo yung susuriin? Lalagyan mo lang naman kung achieve or not achieve. Okay? Pwedeng i-check na lang yan eh. ba diba, Limbawa, ito, identify cause and or effect. So, nagawa mo ba yan? Natutunan mo ba yan? Natapos mo ba? Nagawa mo yung learning activity and strategy na binigay sa'yo or, nag, uh, or sinabi mo para matutunan mo to? Nasunod mo ba siya sa timeline na binigay mo? Kung nagawa mo yan, checkan mo yung achieve. ba? Diba? So, ganun lang siya. Okay? Pero, pwede rin naman na si teacher na ang mag ang mag-accomplish nitong part na to. Itong review of learning goals, pati yung ALS, ah, dito lang sa review of learning goals. Kasi dito sa ALS teacher's advice, si teacher talaga ang gagawa niyan. Wala kayong ilalagay dito. Okay? Dito lang sa review of learning goals, pwedeng si teacher na rin ang maglagay dyan. Siyempre, as part of monitoring na din para malaman din niya kung ikaw ba sumunod ka doon sa sinabi mo na eto yung aaralin mo, ganito yung gagawin mo, ah, uh, eto, ganitong araw mo siya o ganitong petsa mo siya gagawin. O, ba? Diba? So, malalaman ngayon ni teacher kung sumunod ka sa mga sinabi mo. ba? Diba? Kung ginawa mo yung mga ipinangako mong gagawin mo. ba? Diba? So, yun. Ulitin ko ha. Yung review of learning goal dito, pwedeng ikaw ang mag-accomplish, okay? Pwede rin naman na si teacher ang mag accomplish Okay? Pero dito sa review of learning goals, hahanapan namin kayo ng ebidensya nyo dyan. So, kalimbawa, ito, identify cause and effect. Sabi dyan, read the module. Tapos, dun sa module na yun ay may, may ano siya, may exercise. O kaya, meron siyang activity. Siyempre, anong pruweba mo na nagawa mo tong learning goal? ba? Diba? So, kung nagawa mo siya, na-achieve mo, natutunan mo, lalagyan mo ng check ang tanong, nasaan ang ebidensya? ba? Diba? So, yon. So, ako bilang teacher, tatanungin ko rin si learner, asan yung ebidensya mo dito sa inaral mo? So, kailangan ipakita niya pa rin sa akin dito. Okay? So, kailangan, ano ha, mag-uusap or makikipag-usap, palaging magpa follow up sa teacher. Okay? 'Yon. Tapos ito, date of review, kailan ni review? Yan. So December 5 to 9. So 5 pina-check mo na yan kay teacher. Tapos nakuha niya na pala yan, na-check niya na, naipakita mo na yung ebidensya mo. So na-check lang 'yon na-review na ito na nagawa mo nga, nandun yung score mo, nandun yung, yung activity mo, na-check niya to noong December 10. O, oh, ba diba? Mabilis mag-check sa si teacher. December, December 9 mo pinasa, tas check niya kaagad. O, oh, pwedeng December 9, pwedeng December 10. Yun yung ilalagay niya dito. Kaya nga, ini-encourage nga, ba diba, na once a month, na pinapa-check yung mga forms, okay? Pero depende rin 'yon sa inyong pag-uusap. Pwede rin na weekly 'yan. Oh. So i-prepare niyo na yung sarili ninyo ha. Baka hanapan kayo weekly ng individual learning agreement. Ako sa mga learners ko, hinahanapan ko sila ng weekly individual learning agreement para talagang ma ko kung nag-aaral ba o hindi. 'di diba? Lalo na ngayon, wala pang face to face. Yan. So dito sa Als teacher's advice, so si teacher na 'yung maglalagay diyan. So pabayaan niyo lang diyan. Pwedeng pwedeng mag-comment siya diyan, pwedeng maglagay siya ng advice niya kung mababa 'yung nakita niyang score mo dito. Eh sasabihin niya diyan kung ano 'yung comment niya. Kung mataas naman 'yung score mo, sasabihin niya rin diyan kung ano 'yung 'yung payo niya, 'di ba? Okay. So, agreement starting date, kailan to? No, December 5. Ayan. So, December 5, 2020, kailan mo yan ipapasa? Okay. December 11, 2020. So, kinuha ko yung ano ha, yung 7 days. Diyan kasi sa agreement finishing date, yan din yung pagkakasundoan ninyo na petcha kung kailan mo ipapasa at kailangan matapos yung yung ating form, yung individual learning agreement. Okay? Tapos syempre, huwag kakalimutan yung signature. Ayan. Magkaiba ang signature overprinted name ha, sa signature lang. So sa form na to, ang hinahanap lang ni form ay yung pirma lang. So wala magsasalat ng pangalan diyan ha. Okay. And then, bahala na si teacher na maglagay ng kanyang signature dito sa side. Okay? Ayan. So, sana ma-appreciate nyo yung ganda nitong individual learning agreement. Ano? Kasi, um, itong individual learning agreement ay napakaganda at napaka-importante dahil ito yung magpapaalala sa inyo kung ano yung mga dapat ninyong gawin. Ganon din kay teacher. Okay? Mamomonitor din namin kung alin na ba or ano na ba yung inyong mga nagawa, alin pa yung mga hindi nagawa na kailangan ng tulong namin. Yun. So, sana ma-appreciate nyo ang importansya nitong individual learning agreement. Ayan. So, ito yung susunod. Ayan. So, laging magkasama ito ha, yung le individual learning agreement at saka yung learner's checklist of competencies. Yan, yan na yung magjowa uh, jowa ba talaga? Or yan na yung ano, mag-partner palagi, ah, individual learning agreement at saka learner's checklist of competencies. Yan. At tignan nyo dito sa individual learning agreement to. Meron lang akong note sa inyo. Anong level yung ating learner? Siya ay nasa advanced elementary. Yung RPL4 or yung learner's checklist of competency dapat nasa advanced elementary level din siya. Okay? Hindi pwede na na iba yung level dito, tapos iba rin yung sasagutin. 'Di ba? Kasi nabanggit ko na doon sa la, sa ating last lesson, na yung Learner's Checklist of Competencies ay iba-iba na. Okay? Iba ang iya-accomplish per level. O, tingnan nyo to. Halimbawa, ito naman, nasa BL siya or Basic Literacy. Dapat, ang iya-accomplish niya, or ang gagawin niyang Learner's Checklist of Competencies or ALS RPL Form 4, ay yung pang-basic literacy. Okay? Kasi yung competencies ay para lang yan doon sa level. Okay? Kaya hindi pwedeng ano siya, iba yung competencies, tas iba rin yung yung uh, yung form o iba yung yung level doon sa ibang form. Dapat ano sila, match talaga. Ito naman. O, oh, lower elementary ito, L-E. So, dapat ang gagamitin RPL 4 ay lower elementary. Yan. Ito. Yung kanina, yung pinag-usapan natin, nasa AE siya, nasa advanced elementary siya. Dapat din yung kanyang RPL 4 ay nasa advanced elementary. Ito naman ay sa junior high school, kaya dapat yung kanyang RPL Form 4 or yung Learner's Checklist of Competencies ay... Junior high school level din. Okay? So take note kayo dito ha. Baka mamali kayo ng ano, ng sinasagotang RPL 4, 'di ba? Uulit na naman kayo niyan. Kailangan din na cautious kayo dito kasi ang ilalagay ninyo sa individual learning agreement ay yung mga competencies sa bawat level, 'di ba? Hindi pwedeng junior high school ka, tapos ang ilalagay mong competency sa iyong individual learning agreement ay pang basic literacy o kaya pang advanced elementary. Diba? So, hindi pwedeng ganon. Dapat match talaga. Kung junior high school yan, dapat ang competencies o yung mga ilalagay mo dito, di ba ito yon Ang mga ilalagay mo dito sa individual learning agreement ay pang junior high school level din. Okay? Okay. O oh, may question dito. Sabi niya, paano ang mga competencies na nasa learning goal D? Ayan, tingnan niyo 'yung ating competencies. 'Di ba, meron, sabi ko kanina, meron tayo dito sa letter A, meron sa B, meron sa C at meron sa D. Okay? Pwede, pwede po ba naming isama itong letter D kasi nakalagay naman dito, I want to learn this o oh, gusto ko 'tong matutunan, eh. 'Di ba? Sabi mo ma'am ang ilalagay sa individual learning agreement ay yung gustong matutunan, 'di ba? So, kung gusto mong matutunan 'yon pero hindi pa sa ngayon, pwede ko po bang aralin na 'yan? Okay? So, ito yung tanong niya. Paano naman yung mga nasa learning goal D? Ito 'yon. Ang sagot diyan, yes, pwede niyo pong aralin 'yan. 'Di ba? Okay. Paano po? Sabi po sa guidelines if a competency was originally rated as letter D. Kung nandito siya, di ba, ginawa mo tong form isang beses lang, di ba? Kung originally, nung pinasa mo to kay ma'am, pinacheck mo kay ma'am, letter D na yung sagot mo dyan, and the learner now changes his or her mind, nagbago yung isip mo, di ba? Tapos gusto mo nang aralin to. Okay? So, anong gagawin mo? Ano pong gagawin nyo? Sabi niya dito, a new individual learning agreement should be prepared. Ibig sabihin, panibagong individual learning agreement ang inyong gagawin. So kung gagawa kayo ng panibagong learning agreement or individual learning agreement para dito sa mga sa mga competencies na nilagay nyo sa letter D yung gagawin yung individual learning agreement ay tungkol lang din dito sa letter D. ba? Diba? So, hindi nyo na kailangan na burahin yung pinasa ninyong uh, learner's checklist of competencies. ba? Diba? Kung ano yung original na pinasa ninyo kay ma'am, yun lang din ang basis ninyo. Okay? So, wag na tong buburahin ha. Dati kasi yung iba nagbubura. Pero dito, sabi niya, wag nang buburahin ha. Gagawa na lang ng panibagong individual learning agreement na para dito sa letter D. Okay? So, ano po yun? Paano gagawin? Ganon din naman. Okay, yung name, community learning center, ano yung level niya, and then yung pangalan ng teacher niya. Tapos, kung, kung makikita niyo dito sa checklist, kukunin natin yung letter D. Okay? So, ano yun? Infer dominant thoughts, feelings, and intentions expressed by the speaker in the speech listened to or delivered. So, yan yung nakamark na check sa letter D. Meron pa. Identify, discuss, note the elements of a story. Ano yun? Yung theme, setting, characters, and events. O kaya yung sa literary text na napakinggan. So, letter D siya. So, ang gagawin natin, kukunin lang din natin yung competencies na yan. Ilalagay lang din natin sa ating learning goals. Ayan. Okay? Tapos, ganun ulit, lalagyan mo na lang ulit ng learning activities and strategies or ano yung mga pamamaraan mo para matutunan mo yung mga competencies na yan. And then, wag kakalimutan yung timeline, di diba? lalagyan mo na ngayon siya ng date kung kailan mo nga siya aaralin, di ba? Tapos yung dito naman sa review of learning goals, ganun pa rin naman katulad nung nung ginawa ninyo sa letter B at letter C. Okay? Ano naman po, Ma'am, ang gagawin namin sa mga uh, competencies na nilagay namin sa letter A? Ayan. So, kung mapapansin nyo dito, may mga check siya dito sa letter A, di ba? Anong gagawin nyo dyan sa mga competencies na yan? Wala na po yan. So, ang gagawin nyo na lang ay review. Review na lang siguro. Kasi, ibig sabihin nito, alam nyo na yan. Di ba? Tapos, ang anuhin na lang natin, i-review na lang natin yung mga alam nyo. Pero, ang ang kailangan natin na pagtuunang pansin ay yung hindi nyo pa alam, at yung alam nyo na pero gusto nyo matutunan. 'di ba? So yun yung kailangan nating uh, aralin. Yung dito mas maganda ako mas marami kayong letter A, 'di ba? Lalo pag high school, 'di ba? Expected marami na silang alam kasi high school na yan eh. Preparing for college na yan, 'di ba? Dapat mas marami silang check dito sa letter A. Ayan. Okay. So Um, meron akong ilalabas na video about sa Individual Learning Agreement sa mula Week 1 hanggang Week 6. Okay? Naalala nyo, di ba? Ang unang dalawang buwan niyo ay para sa pagsagot ng Life Skills. Di ba? Life Skills Self-Directed Modules. Kaya yun yung ginawan ko ng video. Okay? So, yun pala ay Modules may mga competencies yon at ang sabi ko ilalagay yon sa individual learning agreement. So, yung next video ko ay tungkol doon sa mga competencies ng life skill self-directed modules. So, abangan nyo yun ha. Okay? Kung meron kayong mga kaklase na sa palagay ninyo ay kailangan nitong aking video lesson, ibigay nyo na sa kanila para makatulong din sa kanila. Okay? So, thank you very much. Uh, sana huwag kayo magsawa. Thank you for listening. It's me, Teacher Mira.